morning! Andito ako ngayon sa bukid ulit kasi may tinatrabaho kami ngayon na gagawa kami ng yung gapangan ng ampalaya kasi nagtatanim kami dito sa bukid. Ayun. So ngayon, tanghali na, magluluto ako ng pansit bato. Bango ka? Mabango? Mabango? Oh. Bakit ka humiga? Mabango ka? Ha? Alas muta. Alas muta. Alas muta. Alisan mo nga ito ng muta. Tingnan mo. Oh, malagdag ka. Panda namin dito, nakita nyo to. So ito, ilalagay ko siya sa sinaing para ang pabango siya at pampasarap ng kanin. Yan, kumulo na siya kaya lalagay na natin to. So nakikita nyo naman yung kaldero natin medyo talagang, hindi medyo, maitim talaga siya kasi syempre given na yun na sa kahoy tayo nagluluto, kaya maitim talaga. Ganun lang, maitim, kasing itim ng budhi ng iba nating kaibigan. What? Ito yung mga sangkap, mantika. Ito yung pansit bato. Tapos yung chorizo, bawang, sibuyas. Ito kailangan natin siyang hugasan para syempre dapat malinis. Yan, konti lang siya pero pag naluto siya dadami rin yan. Ginagawa mo. Pumuputok. Aray. Oh, diba? Ayan na. Pero wala kami takip. Nakita nyo naman. Walang takip. Kaya improvise. Ito na muna. Dahon ng saging. Tcharan! Oh. Umusok ka na. Ay, umusok ka na. Umapoy ka na. Gamitin ko na ang brilyante ko. Brilyante ng apoy. Ginagawa mo. Walay. Talaga yung nakakis na namin na lutuhan. Nung bata pa ako hanggang ngayon, meron pa rin kami ganito. Ito sa bukid. So ayan, pakuloyin lang natin siya. Ang sakit-sakit. Aray. Ginagawa mo. Sobrang sakit ng ginawa mo. Hindi ko na nakakaiyak yung yung usok. Tingnan nyo. Oh. So ayan, pulo na siya. Ayan. Sunog na yung takip natin. Okay, pasa muna natin dyan. Ilalagay na natin itong pansit bato. Ayan, hulog na natin. Ayan lang. Wala na ulit gatong. Takpan natin ng dahon ng saging. O isa-isahin ko na kung ano ba yung mga sangkap na ilalagay natin dito sa pansit bato. Una, yung oyster sauce. Basta oyster sauce yan, maniwala ka. Basta oyster sauce yan. Ito, walaan mo ano to. Ano siya, toyo siya. Nasa lalagyan lang ng ganito. So alam nyo na, para sa tagumpay. Ganun talaga pag nasa probinsya, lahat ng mga lalagyan magagamit mo. Tapos, lagyan natin siya ng pampalasa. Ito yun. And then, asukal, syempre, kailangan natin ng asukal. Konti lang naman para medyo manamis-namis yung lasa niya.
natikman ko na yung aking nilutong pansit. Sabi nila yung pansit daw pampahaba ng buhay. Hindi nila alam pandugsong to ng tae.